pinakuluan po. Babalatan ko na po siya. Ganyan lang po. Hello, ito po yung pambalat niya. Ayan po. Tanggalin po ninyo yung mga itig-itig. Hello po guys. Magugas na po ako ng kamay. Ayan. Tapos po. Imamat na natin po. Ito po yung namas natin. Naglalagay po tayo ng gloves para po padurong po natin yung mask. Ito po. Ito po yung itlog. Lalagay po natin yung olive oil. Lalagyan po natin ng ganito. Kunti lang po. Pangisa lang po sa bawang at sibuyas. Ayan, ganyan karami. Pangisa po natin. Ayan, bawang. Tapos, nahina lang po yung apoy. Hindi po masuro. Sulala po natin yung lipin mo lang po pagkahiwa. Maliit na maliit. Ito po guys. Ito po ilalagay po natin yung itlog dito. Kamote cups. Then, ito po yung bawang. Kanina, pinilisan natin. Ihalo na po natin. Pinakuldan ko lang ko. Timplahan na po natin. Ito po guys, ito po yung panitla. Black pepper. Kung meron kayong black pepper, kung meron kayong white pepper, pwede rin. Asin, konti lang po. Depende sa inyo. Ayan po. Ayan dito po yung bawang sibuyas. Lalagyan ko na po ng itlog. Ito po. Guys, ito na po siya. Ilagay na po natin dito yung luncheon meat at saka yung cheese. Iano na po natin sa itlog.
guys. Ito na po yan. Tikman na po natin yung ginawa po natin kamote at ham and cheese. Tikman na po natin. Lumig man. Sarap. Kung nagugustuhan nyo tong video na to, enjoy your watching. Thank you po. At gawin nyo po talaga to at napakasarap po niya. Nagugustuhan po ng pamilya nyo to. At comment pa rin po sa baba. At click the bell para sa next na video natin. Mapanood nyo pa. Thank you po. Stay safe and stay healthy. God bless you. Bye. Mwah. See you again.